sa aking palas na. Gabi? Ilawan. Tabang man. Ako sa kong bitsin, bibitsin. Bitsin kay bitsin. Tayo mo bitsin. Ako tayo sugoon si Tansyon. Chong! Wow, cheese ba? Sugo ito ang hawin. Sabi ko nang mahalikan, mayakap at masaya sa ulan ng do'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Chong! Chong, kalira! Chong! Oh, Chong! aligaw. Kanta pagkita rin uhaw. Pagpalit sa bitsin ba kay sus ang ato ang wagi tayo panood to karon wa patay. Pagpalit sa bitsin to. Bitsin. Uwag, sagod. Kanta-kanta pagkita. Ay! Guro ka maminaw! Ay, bayang bibi. Murta! Oh, nara! Ay, di na! Kane! Ginahi pag yun ka! Pila ka mo! Isa na! Huwag yun tayo makaon karon! Ay mo sipa pag yun! Ay! Ala ko ay nindot sa paminaw sa panahon na ni Ban kaligo. Ay tabay. Ay kalalo mo ay marag ah. Wow! Itong kabo. Ay! Ay Ginoo. Kita. Ay not sa paminaw. Sugo, kanta-kanta ta. Six, boy. Kupik iya ula kayo ning mga potamis ba kaniwa kilagum-lagum lambi ko lamiag iya Loy, pag may tao. ay hapit yun ba hapit yun Iyang ginong ag. Asa naman to stansyo nga? Dugay ba ito kaduol raming taon sa tindahan? Tipas na po maguro itong dahan. Huwag na yun. Luto na yun tatong ako mo ang sudan ba? Ako sa ito. Asam itong bata. Ay, kadugay ako. Yun taon mo ito ba? Asam itong bata. Mato, uy. Tuar din kaguwang ng kurimaw o sigirag tuwad-tuwad puro mag kabayo. Sige din bataan na baga dugay-dugay ragi sa akong trabaho. ito lang ito na siya Dugay-dugay makanya. Sama deh. Magandang dilag, puso ko yung Di kan maguro na sa langit pa daw impyerno. puso ko yung nabiha. Wala nang mag-leader ba mag-stupid Di na yung di na tawag luto. Di kita mabuhig way karanitor. lamig ng karni eh Iya kayo eh. Lambok pagit kayo ba? ako ba iyo mabuhi way karon Grabig bidlian niya ba? wala nang ninanais. Na, sige, hubo na. Ginagawa mo. Grabe ka. Mura mag-injeksyonan nga. Lubot. labi ka na ba kayo Lami kayo. lagong bagikan sa tiil mo Ay, sus. handus Sus. handus pa daw sa liog Uwan na. tada ihubo na anak yun mura yung telescope sa reader eh Hinay-hinay day. Sus. Oh. Ligaya kang labis ko, magandang dilag. Uwan na. Magandang dilag. Ay kalindot ko. Ay fresh na fresh.
kita ng isa ka liso. Kinabat kay bulbul ni kayo. Balbunikid kayo. Magandang dilag. Kinubugi ni Balin na po sa isa kapaaw. Tuna. Puso ko yung Ay, kinukuha ka na ba ni oy? Tingnan. Wow. puso ko yung nabihag. Sus na. Wala nang ninanais, ligaya ka na. Sus, tuwan na po sa abagaw. Let you mine. Wow, karindot sa tubig. Uy, I love the best. Uy, sus di nagkukukanto sa ni ba? Pito kay iya. Wala na. Musugan ako, murag pwede na guro sa katuig di na kumakaon. Labis to, magandang dilag. Lagi alay pinhapon eh. Labaw pa na sa Facebook ako kitaan. Hindi ko bulan na ba? Pamahapan niyo ito. Pamahapan. Magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Demonyo! Nakon sa mamudya! Kamuha! Kagbatan ninyo! Bilig balon! Demonyo! Kada ko kay suwarya, tim kayo mamilipakan!